ng mga rookies natin, yung mga gigil na may patunayan, yung mga gigil na manalo. But up against the MSC 2025 champions, magiging mahirap ang road na itatahak dito ng Twisted Minds. Welcome to game number 1 of this Tlph versus na nagkita ang mga ito, umabot tayo sa sandamakmak na mga laban, napakatakas ng kill count. Ganun pa rin kaya ang ating makikita dito. Well, mataas yung chance kasi for Team Liquid Philippines, nandyan yung Arlot ni Sanford. Mainly yung value nito ay para sa setup or initiations. Para naman sa Twisted, yung Kimi tsaka yung Moscow, parang by the time na maging online yung dalawa ng sabay, medyo ano yung kill after kill agad yung hahanapin. Yeah. We'll be overloading the damage at itong si Sean at si Kaloy already. Checking kung saan yung movements dito ni Tlph. Meron bantayan ni Daddy JP. Hindi masyadong nag-overcommit. Sanji, interestingly, dumalaw lang dun sa may bottom lane. Para siguro tumulong kasi CC versus Arlot. Talagang CC-sided. Oh, especially no level 1 kung saan you kind of have to make a choice. Either kukunin mo yung first skill for, let's say, long range minion taking. Pero kapag nag-second skill ka naman against sa CC, that's borderline suicide para dito kay Sanford. Pero mukhang nandito na nga tayo sa punto na kaya nang pumalag ng isang Arlot. At level 2 power spike, konting hininga yan. Sakit nun Na-spin off misery papapunta dun sa crab. That could have been a good hit para kay Nosha, pero di niya na rin tululoy kasi may sumilip na Sanji. Yeah. So, interesting yung naging first set of items dito si Nosha. Opted to go for early boots. So, ano siya dito, early warrior boots ang kanyang kinuha. Whereas si Oheb, no boots, more on the attack speed yung kanyang kinuha. Twisted Minds actually, or Nosha, ang technically nananalo sa lane na yun. Oo, and so far no, with the expanding rivers, mukhang gagamitin ito ng Tlph para magkaroon ng area and coverage against that turtle. Kakabit man yung quad shadow, hindi ito gagamitin ni Tlph. Twisted Minds ang may hawak ng pagong at mukhang ibibigay na ito ng Tlph. Mukhang i-give up na. Naging call na ibigay na yung turtle dahil din walang shadow at that time si Tlph, they don't wanna risk yung pagpasok niya na siya pa yung mahuli. Uy! Very aggressive SOD as well. Mula dito kay Nosha, paano kaya ako naagaw, pero mukhang magkakaroon ng malaking laban dito sa may batang top lane. JP and MP the King. Yun talaga yung force. Kaso ka na doon sa baba, may final slash and Lansu will go down. That's 3 members from Tlph. Ang importante doon, isang wave ng minion yung madedinay nila kay Lansu. Kasi pagkakapatay nila, parating pa lang yung minion wave dun sa may bottom lane. Bukod sa makakuha sila ng outer turret energy shields, about 70% yung nakuha nila. Ay, nakakuha sila ng isa pang kill at nadinayan ng gold itong si Lansu. At yun yung masakit, no? If you're a CC, gusto mong makalamang ka sa lane. Itatama ang AOG, pero yan Kaloy! May nahuling alang doon, and it's gonna be Sanji falling down to the hands of Sean. Maganda sana yung idea na kapag bumunggo, saktong may AOG, pero naiwasan ni Carl. Kaso nga lang si Sanji ang namatay. Well, yan na yung signature Sky Piercer first item ng Kimi ni Sean. Bukod tanging gumagawa niyan sa MPL. Sa ngayon ay siya. Yup. Parang tiwala talaga sa kanyang sarili at sa kanyang tropa. At kanina ko pa binabatian itong jungle pathing coming out from MP the King. After yung makakuha ng isang turtle, iniwan niya itong kanyang orange buff. Pero ang kanyang ginawa is to invade. Kumuha siya ng isang Clamor dun sa may top lane, kumuha ng Rock Ursa, and some of the other jungle invasion, yung mga mini invasion lang na ginagawa dito ni MP the King. Ang naging resulta is pantay sila ng gold, pero lamang ng level itong si MP the King. So bakit nakapantay na gold? In fact, nakakakuha ng konting lamang dito si Tlph. That's because of the assist na nakuha sa bottom lane. Pati na rin yung outer turret energy shields. Now MP the King goes in. Si JP ang binunggo. Magpapakita lang sa jungle camp ni Tlph. But nandiyan si Sanford doing some vengeances, pero hindi nila itutuloy yung engagement. Sa turtle na lang sila magagawa ng aksyon. Junglers have the retribution. Maganda ang pwesto dito ng Kaloy. Pero mukhang naghahanap si Sanford ng potential flicker play. 10 segundo pa before that flicker. Pero hero muna call! Lagot si Daddy JP! Mawawala na ng bigla. Ngayon yung pag-contest ng Team Liquid ay hindi na yata susubukan. Pero Tlph goes in. Hugisado kaya sa kanya pa! Napunta yung turtle.
Ngayon tatakbo, papalayo, pero humahabol at Twisted. Nandun nga lang yung crucial stun mula kay Sanford at kay Sanji. Buhay ang ibang members ng TLPH. I wish we could see that again. Hindi ko na malayan, parang ninja talaga. Si Ninja Carl talaga. TZ. Paano niya naagaw yun, pare? Gumamit siya ng kanyang ultimate at habang malapit si MP Taking, hindi naka-retry si MP. Ganda sana ng taunt na yun. JP nga lang Revitalize. tamang pagkoto. Revitalize ang ginamit. Sinasalo lahat ng damage. Nahihirapan ang Twisted Minds na palambutin ang tikbalang ni Daddy JP. Pero kahit nakakuha ng pagong ang DLPH, lamang pa rin ng 700 gold and Twisted Mind. Still not a big gold lead. Pero in terms of the early game advantage, Wolf, ano ba yung win condition dito ng Twisted Minds? Actually, kailangan nila mag-equalize. As long as si Lansu ay hindi ganun kalaki pagka-down. Ginamit na yung Glorious Pathway at feathered airstrike. Uy! Patiugi siya, no kill! Ay! Pero may swerte si Nosh at hindi siya namatay. Pumasa sa minion May waves. agimat! JPI! Namatay na rin doon sa torrent. Uy, Tumama pa yung aray AOG. ko! May taunt pang kasunod. MP the King will get the kill. Sunod-sunod na pagpatay mula sa Twisted Minds. Pare, tinalo pa si FPJ at si Pedro Pinduco. Isang Ugi Shadow kill na lang siya pero dumating yung mga minions and look at this. Lansu against Sanford dodging the final slash. Dahil dyan mukhang Twisted Minds lumobo ang kanilang kalamangan. 1.5k gold lead. Parang medyo reset talaga after ng ganung pangyayari if you're TL. First off, Dosha is so locked in na iwasan niya yung initiation number sa TLPH and then the counterplay coming out from Twisted Minds. So counteracted to si Carl TZ. Carl TZ, high IQ yung ginawa niya doon ha. Umamit siya ng ultimate papunta sa creeps. Akala niya din matatay yung para makonect na dots para eventually maabot niya doon si Dosha. Wala kasi siyang shadow, quad shadow. Fortunately, may agimat itong si Nosha at hindi tinamaan nun. And then, that ultimate mula kay Kaloy nasa dulong-dulo ng AOG para tumama kay Carl. And the damage was there. But, still, Sean Sakimi, so far, perfecto na Grabe. naman ang laro. Naka-blood wings na rin siya. Ngayon, for that added sustainability, Turtle ay sinasayaw ng dalawang teams. Carl TZ ang humawak. MP the King ay gumulong. Kaso Sanford ay pinigilan si Kaloy. OG kasabay ng curtain call. Ngayon si OF ang tutumba. Kapalit ng wala for Twisted. JP ang isinunod. 2 for none. May Turtle pa. Nakukunin ng Twisted. At sila ang makakalaba. But Carl TZ sumashadow in. Papalik. And still the GOAT will get the objective. Pare, that is one of the most picture-perfect Grabe. turtle steals. Back-to-back turtle steals, pare. Pero lamang pa rin ang Twisted Minds. At mukhang huhuliin si Lanzo dito, but the sustain is just too big. Yung resilience wala kay Carl TZ, yung pagiging locked in din niya. Knowing na nag-retribution din si MP the King noong moment na yon. It was on cooldown para kay MP. Pero lumaban pa rin siya with that ultimate. Pero yung gatot CC combo, ang sakit pa rin talaga. Sakit pa. Aray ko. 22 men. Flicker. Nasa Oy! flicker. No Spirit way. Mystery. SOD na tumama. Bang! And tinamaan pa rin ni Sean. Eto si OM. Ngayon si JP ang sumasalo ng lahat ng damage na manggagaling sa Twisted. And still OM falling down to the hands of the Minds. Pare, ang ganda ng laro na to. Oh my God, no siya! Ang sinabihan nating na aurahan na at hindi pa nakakaisa kay Oheb. Not only equalize the early game, pero nasibat pa. Meron pang final slash na gagamitin kay Lanzu. Vengeance is on. Hinahabol pa rin ni Sanford and ni Kaloy. Tutumba sa kamay ni Sanford and now, matagal pa naman yung next lord. Matagal pa yung objective. So maaari pang bumalik at mabubuhay pa si Lanzu. Well, this is the calm before the storm. Makikita din natin sa ating Infinix handcam gamit ang kanyang Hayabusa, the GOAT, Carl TZ, using the GT30 Pro. At kitang-kita naman na sobrang smooth ng galawan niya dito. Na-steal niya yung Lord na yon, pare, at ramdam mo ang kanyang lakas sa paggamit ng Hayabusa na ito. Men, ibang klase yung mga nangyari kanina at ibang klase din yung mga nakikita nating play so far. Again, gusto ko lang ulit sabihin ang ganda ng game na to. Game 1 pa lang, pare. This is what we are waiting for. Yung Twisted Minds na sumasabay dito sa TLPH. Noong first leg, sa kanilang unang paghaharap, aurado. Ang mga members ng Twisted Minds hindi makakilos. They didn't look like themselves. Pero ngayon, na meron silang Kimi, talagang nakikita natin komportable Uy! Twisted Minds. Napakaganda ng Savage Method ngayon. Unti-unting babagsak ang buhay.
ng mga members ng Tlph. Sanford's gonna go down. Kalay may AOG pa doon. Glorious Pathway ay ginamit para makatakas sa sitwasyon, and it's Oheb na manggagaling sa taas kasabay naman ni Nosha. They are preparing for this Lord take. Oo, yan na nga. Unang Lord ng larong ito. Kanina pa hawak ng Twisted Minds ang kalamangan. Sa larong ito, JP, nahanap na nila. Rekta na rin sa stair. At bukod yung SOJ! Tumama pa yun na manggagaling kay Nosha. Pero di naman na-utilize all to get JP on the process, removing the contest from Team Liquid at libreng objective, libreng Lord for Twisted Minds. Look at this, Twisted Minds going on from a spectacular early game. Nirekta na nila. Nanakaw man yung back-to-back na turtle na yun. Ay sila pa rin ang nakakalamang with this Lord. Oh, wow! Better airstrike na sa final flash. Si Nosha sumubok na mabuhay, pero di na siya mabubuhay sa kamay ni Sanford. Ganda ng mga combo naman from Tlph. Of course, that's Sanji nailing the combo against Nosha. And Sanford dineliver na naman for that alley-oop, eventually taking out etong si Nosha na kanina pa din. Napakaganda ng ating laning stage, and then eventually the mid game for Nosha is pretty good. Almost sa kanyang Trinity, hindi naman din napapalayo dito sa farm ni Oheb. The 0-2 and 0 with the Claude. How the tables have turned para sa Twisted Minds. Nagamit nga lang yung Ugi Shadow Kill ni Carl TZ. Sanford, Ayun na naman. may umasa ni Lanzo yung final slash, pero dun sa gitna may nangyari palang laban. May sumasalo, Sanji nga lang, naipit sa gitna. At hindi na siya mabubuhay pa. Sanford kasabay niyang tutumba. Ngayon yung Lord ay buhay pa. Puputok yung Holy Defense. Makaklear yung Lord. Pero yung top lane pwedeng isunod ng Twisted. Kitang-kita mo ngayon yung investment, yung early investment ng Twisted Mind kay Sean. 8-0 on this game. Glorious Pathway na gamit na rin. Gusto na nila yung inhibitor turret ito, pero MP the King hindi pa naman bumabaga. Oh, with the blazing duet ako si Carl! Si Carl TZ ay na-stun. Pero buhay pa rin naman. Oh, may sumasalo ng pass. Sago-sago mula kay Sean. At masakit na yung damage. Tinamaan pa ng root. Pero madidefend nila ang inhibitor turret. Whew. Nice defense. And how about that Sanji, kanina under fire from Twisted Minds. Alam niya na wala ng stun or taunt etong si Kaloy, kaya naman ginamit niya yung ultimate niya kahit nasa harap niya yung Gatot Kacha mismo. At ang kanyang target, only Nosha. That's why hindi rin nakakuha ng inhibitor dito Twisted Minds dahil napatumba agad nila dito yung Moskov na turret hitter. And that is because of Sanji. Eventually ay napatumba pero nagawa naman yung trabaho na kailangan niya. Still though, malaki pa rin ang lamang ng Twisted Minds. Let's talk about Lansu. Dahil 2 beses ko lang nakitang dinudge niya yung final slash ng Arlot by actually being on top of the Arlot. Di ba pag magkatabi kayo, hindi natamaan ng final slash? 2 beses niyang ginawa yun. Oo, ang ganda ng micro ni Lanzo against Sanford. No? Talagang wala nang nagpapa-aura sa larong ito. In fact, 3.5k na nga ang kalamangan dito ng Twisted Minds. And so far, looking at our Infinix in-game equipment, kumuha na rin ng Wind of Nature dito si Sean on his signature Kimi at this point. At mukhang papunta pa siya sa kanyang DHS build. Isa sa kanyang mga paboritong i-build dito sa Kimi na ito. Sobrang laki ng agwat niya against Sanji. I believe that's 2K. Almost 2K gold lead. That's right. And 8-0-0 pa. Sobrang makasarili nung Kimi ni Sean. Pero kung yun yung gumagana para sa Twisted Minds, for the longest time, assist. lagi natin pinag-uusapan eh. Parang si Sean yung mid lane na parang pinaglalaro biglang hyper carry. Siya yung carry mid lane atin. Tapos si Kaloy, 008. Oo, pre. Ganyan ang galaw. Diba? Yun yung perfect combo. Kaloy Sean combo. This time yung Lord ay sasayawin lang. Nandyan si Kaloy, sisilip dun sa bush. May 3 miyembro siyang nakita, 4 kasama si JP. Tinalian na. Kasama si Owen, Curtin Cole, AOG. Hindi tumama yung combo na yun. Glorious Pathway, papalayo at papatas. Wow. Carl TZ, nag-aanap lang ng perfect timing para pumasok. Nandun yung FLS na ginamit na rin. Lansu, sumalo. Pero si Sanford ang unang tumumbaw. Shadow Kill and a win of nature from Sean to deflect that damage. Grabe. JP is low. Papasukin. Dive ng mga members ng Twisted. Ay! Pinunggo, tinamaan, may shadow, inabawan. Pero pagbalik sa nakaraan ay hindi na siya mabubuhay. And it's Sanji alone. Kasama naman si Oheb na nanggagaling pa sa base. Pero mukhang yung Lord ay pwede nang kunin Sanji! diretso. Sanji with the Rosal. Nagkata sana nung dash ni Nosha. Pero inabot pa rin ni Sanji ng Oh, kanyang pwede death. first cam. Hinahabol siya ngayon ng mga Oh, members the ng traction. Twisted. No traction pulse connecting. Oh Pero my inabot ng God. second. And this time, Sanji will fall down. At
mukhang tuloy pa nga ang laban. Si Oheb ang nananatili for Team Liquid Philippines. Pero nandyan na rin naman si Sanford. Akarang babalikan yung Lord for Twisted Minds. Pero tignan mo, lock build na by Lock build 14 minutes. Dito si Sean, 11-0-0. Yan ang KDA ng Killer Hyper Carry Kimi na ito. Pang 11 ka sa listahan ng Skypiercer ko, sabi ni Sean. 11-0, the Sean game that we've seen mula sa Twisted Minds. Hindi man lang mahawakan ng Tlph kahit si Tlph tagot na Wind of Nature ng isang Kimi na mid laner ng Twisted Minds. Not to mention na 3K na yung gold lead at patuloy lang tumataas at lumulobo. And this time yung Lord ay ni-reset na ng Twisted Minds. Hindi nila kita si Carlick, so talagang tamang hinala dito ang mga members ng Twisted Minds. Pero pumasok doon, nakita si Nosha, nandun May naman si Wind of Kaloy Nature na yun. para pagsaluhan yung Ugi Shadow Kill. Pero enough yata para mapauwi si Nosha, pero hindi. Wow. Bumalik lang yung buhay, about 50%, at lalaban muna ulit ang Twisted. Ipaburst na nga ata nila ang Lord na ito. Sino makakapag-secure? It's Carl! Siya pa rin ang makakakuha ng objective na yon. Ngayon nalaban na lang ang Twisted at maghahabol. Si Sanford ang naiiwan. Pero may AOD binitawan na hindi tumama. Ngayon tutuloy pa ba? Kasi nandyan pa si Lanzo. Cartezy with a shadow. May aabutan pa siya. No sir, atras ang dalawang teams, and it's Tlph with a crucial Lord take. At lamangan sa kill score ang Twisted Minds. Team Liquid naman na nakakalamang sa mga objectives. And now with this Lord push, ano ba yung mga kailangan? Ano yung checklist if you are Tlph? Well, they have to group up. At nakita natin dito sa Tlph, they're really good at that. Yung kanilang pwestuhan dito, yung problem solving ng Tlph ay top-notch. Nakita natin si Sanji na kahit 3 deaths sa talagang lugi na dun sa kanyang tapat na pressure niya si Sean. Actually forcing Sean na mawala sa pwesto ng Twisted Minds at hindi maka-free hit dahil dun sa kanyang uncanny na movements. Sanji held on dun sa long bush dun sa may bottom lane. Nag-pop na kanyang ultimate at actually naiwasan pa yung initiation ni Nosha dahil nagulo at nasargo yung pwesto ng Twisted Minds na hindi nakapag-lordan sa Twisted at nakahanap pa ang Tlph na magandang red trip. And now Twisted Minds on the defense. Yung Lord ay nangangalahati yung buhay dito sa may bandang ibaba. May flicker dito si Sanford. Pwedeng manggulat. Nandiyan ang angulo. Nagamit na ang Feather Airstrike. Pero matutunan muna yung Lord. Oh my Si Sanji ang hinanap nila. Pero mukhang makakatakas naman ang Team Liquid Philippines. Tuloy ang kanilang push. May minion waves pa sa taas at gitna. Mag-ready ngayon ang Tlph for another round. At doon sa gitna yata magiging target, Oheb ang nagpapakita. Pero hindi na napama yung taunt mula kay Kaloy. Kita rin sila ng vision mula doon sa sentry ng Twisted Minds at aatras ng Team Liquid. Lang naging close. Tlph, nahawakan nila yung lamang for a little bit. Twisted Minds with the defense. Pero 17 minutes into this game, break even tayo. And who would have thought na ang pinakamayaman na player dito sa Twisted Minds ay yung mid laner nila. Oh. Na Kimi, luck item, baka nga ibenta na rin itong boots eventually as siya na ang pinaka mataas ang DPS dito para sa Twisted Minds. To be fair, Tlph, yung kaninang problema nila na curtain call and Avatar of the Garden combo, yung CC Gatot na sinasabi natin deadly, naiiwasan nila pa ulit-ulit. SOD and Traction Pulse will connect. Pero hindi naman papasok dito ang Twisted. Cartezy with the Shadow rather. Pero hindi kakabit yon sa Twisted Minds. So mag-aatrasan at mag-aabang muna ng next objective. And now we play the macro game. Lalabas na ang Evolved Lord in 30 seconds. And dito na natin makikita ang diferensya ng experience para sa dalawang teams na ito. Kahit gaano kaganda ang early game, pumapasok pa rin sa late game shot calling. Ang larong ito, the moment that the Evolved Lord spawns for TLPH and Twisted Minds, ito na siguro yung magiging test sa ating mga super rookies kung gaano sila magiging kalmado sa pressure na binibigay ng napakalaking objective na to. And let me just lay down one of the few things here. For Sean, napakalaking bagay na hindi siya mapitas. See you play. Susubok ba ang Twisted Minds? Na dahil sa pwesto, kaso doon may nangyaring bigla na lang setup. Lanzo's gonna go down. May SOD pa tumama pa pa. Win of Nature ay nandiyan pa na kay Nosha. Pero si Sean ay naipit. Nagamit na rin yung Win of Nature niya. Pero hinahabol pa rin sa ni JP. Sinuzone out lang sila. Ngayon si Carty, si Amy Shadow pang pwedeng balikan. At si Kaloy ang tutumba. Ngayon si MP the King is low. Namunggo pa siya ng vengeance mula kay Sanford. Finals is connecting to Sean. May immortality pa. Wala yung jungler ngayon ang Twisted. And the Lord is on to the hands of the LP. And Nosha. Here is Sean ng play. Pumasok ulit. Nandiyan yung mga sibat. Toto pa si JP. Toto pa si OM. Immortality pop. Ngayon tuloy pa rin. And double kill for Nosha. Nandiyan pa si Cartezy. Para subukang kuhain yung Lord. Hindi ko connect na yung mga shadow. Nabalikan niya si Nosha.
dahil may Ugi Shadow Kill na nga na pinitawan. Dalawang marksman yung Oh kalaban. my Pero si Lord, Daisy pa rin. Kanya pa rin yung Lord. Pero wipeout ito for the side of Twisted Minds. 10 segundo para dito kay Sanford. May waves dito sa may bandang gitna. 15 seconds para kay JP and Sanji. It's the Apex Predator kontra sa 5 ng Twisted Minds. Dalawang marksman to. Kakayanin ba niyang tumipensa dahil tatlo yung kalaban niya. May final sa ginamit. Traction Pulse pa. Low na Sanji rin. buhay. At babagsak na ngayon. Buhay na si Sanji. Buhay na si JP. Buhay pa rin ang Cavalry. The final slash to save it for Tlph. At ngayon magagamit pa nila ang kanilang Evolved Lord. Now Twisted Minds on the defense. Ano ang kailangan nilang gawin? What a game. Ang kailangan gawin dito ng Twisted Minds ay i-clear yung Lord sa may top lane. I-make sure nila dito na protektado si Sean kasi alam ng Tlph wala ng immortality na available for Sean for a few more minutes. That's why they're breaking the play. Don't stop. Nandiyan si JP. Lord, may nagamit. Pwede rin sa akin ng jump. Pero may ngayon sa likod. Parang bigyan. Si Sanji ngayon si JP ay nangipip na rin. Pero OM with a winter ground blazing to it. Pero walang damage. It is a double kill for Sean. Making it 3 dahil tutumba pa isa-isa ngayon ubos ang Team Liquid. Call this deja vu. Pero ang Apex Predator ay kailangan ulitin yung play na iyon. It's the Apex Predator kontra sa 5 ng Twist. Kanina 3 lang yung kalaban niya ngayon. 5. Kakayanin pang tumipensa. Pumasok na may final slash pa pero di na siya. Iindahin pa. Twisted Minds ang makakakuha ng unang laban. And what a start.